inyo mga kaibon. Ayan ano, magandang araw para sa ating lahat. So for today's video mga kaibon is ituturo ko sa inyo step by step kung paano turuan ang ating mga alagang handfeed ng fecth. At syempre mga kaibon, kung bago ka lamang sa ating channel is huwag mo nang kalimutang mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa ating mga video. So yun mga kaibon, kung magtuturo tayo ng mga iba't ibang tricks sa ating mga alagang handfeed katulad nung eto nga fecth yung pag-uusapan natin ngayon. Kailangan natin ng reward or yung treats sa kanila. Then clicker. Ako gumagamit ako ng clicker pero yung iba hindi. Pero much better kung gagamit kayo ng clicker kasi ito yung magbibigay sa kanila ng sign kung tama ba yung kanilang ginawa. Then ito muna yung ginagamit ko ngayon. Takip. Kaya naman nilang buhatin. Yung iba gumagamit ng palito, toothpick, basta kaya nilang buhatin. Ayan, cup, kahit anong klase ng cup, basta may i-shoot lang nila ito doon. Ayan. Siyempre mga kaibon, kailangan gutom sila para mas mabilis natin silang mapasunod. Okay mga kaibon, simulan na natin. Okay guys, step number 1 natin is touch. Touch muna, touch. So yun guys, ito yung mga kasama natin ngayon. Pakilala ko muna sa inyo, si Diggy. Ayan. Siya si Diggy. Tara. Diggy, touch. Touch. Diggy, touch. Diggy, touch. Touch, Diggy. So yun mga kaibon, tapos na tayo sa step number 1 natin na touch. So next step natin is fetch na. Ibababa na natin. Pero malapit-lapit lang, huwag nyo ilalayo agad. Ibaba nyo lang. Tapos pag binuhat na niya, yun, clicker. Sige, fetch, fetch. Sige, fetch, fetch. Sige, fetch, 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 fetch. Sige, fetch. So yun mga kaibon, step number 3 natin. Ilalayo-layo na natin siya ng kaunti. Then, ilalagay pa rin sa kamay natin. Ayan. Cut. Fetch, Diggy. Fetch, fetch. Diggy, fetch, Diggy. Fetch, fetch. Diggy, fetch, Diggy. Fetch, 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 fetch. So yun mga kaibon, step number 4 natin. Ilalagay na niya to dito. Ilalagay na niya dito sa cup. Ayan. Diggy, fetch, Diggy, fetch. Fetch, Diggy, fetch. Diggy, fetch, Diggy, fetch, fetch. Fetch, Diggy. Diggy, fetch, fetch. Fetch, Diggy. Fetch, Diggy, fetch, fetch, fetch. Fetch, Diggy, fetch, fetch, fetch. Diggy, fetch, Diggy. Diggy, fetch, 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 fetch. Fetch. Fetch, Diggy. Fetch. Fetch. Diggy. Fetch, Diggy. Fetch. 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 Diggy. Fetch, Diggy. Fetch. Fetch, Diggy. Fetch. Fetch. Diggy. Fetch, Diggy. Fetch. Good bird. Diggy. Fetch, Diggy. Diggy. Fetch. Fetch, Diggy. Diggy. Good bird. Diggy. Fetch, Diggy. Fetch, Diggy. Fetch. Diggy. Fetch, Diggy.
Digi, fetch, digi, fetch, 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 digi. Digi, fetch, digi, fetch, digi, fetch. Digi, fetch, digi, digi, fetch, fetch, digi. Fetch, digi, fetch. Fetch, digi, fetch, fetch, digi. Digi, last one. Digi, fetch, digi, fetch, fetch, digi, fetch, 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 digi, fetch, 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 digi. So yun mga kaibon, tapos na tayo sa ating tricks ngayong araw. I hope na sana meron kayong natutunan sa ating tricks or sa ating video. Syempre kung bago ka lang sa ating channel is huwag mo nang kalimutang mag-subscribe and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. So yun lang mga kaibon, maraming salamat again sa inyong panonood and God bless.